idol, ang nakikita ninyo ngayon ay ang traditional na pangingisda dito sa aming barangay. O dito sa Ilocos Norte. Yung paghihila ng lambat. Yan. Sana makarami sila ng huli ngayon, mga idol. Ayan mga idol, si Tito Efren, Mang Ulyet, Kamulo, at Mang Boy. Yun. Damo na? Ayan mga idol, nandito rin si Kumare. So mga idol, ito yung traditional na pangingisda. So habang nangingisda yung mga magulang, mga idol, ay ayan, enjoy na enjoy yung kanilang mga anak sa paliligo. Ayan. So kung mapapansin nyo, yung isa doon guys, nakasama nila. So bale, sisisig siya papunta doon sa gitna para i-check niya kung hindi nagkabuhol-buhol yung lambat. At i-check kung okay, nasa maayos na, kung okay yung ayos ng lambat. So kapat. Banyak. Yon. Meron ng paisa-isa. Bilis. Bilis. Nawaras na rin. Hindi pangin ng nawaras. Kami kailangan na kapag yan ako. Bayo ba kayo? Nakibat yun yung. Yun, magipapangkap. Abi, kasi matamis ito. Kasi ito yung babi. Nakaalara. So makikita ninyo yung hirap at pagod na ng traditional na pangingisda at hindi pa sigurado kung may mahuhuli sila o wala. So kung hindi sana nauso noon yung dynamite fishing guys, kasi base sa mga matatanda nung wala pang nagdidinamita,
marami silang nahuhuli sa ganitong paraan ng pangingisda. Yun. Yan, may mga na 66. Yun. Kanya yata. Kita manintay. Ang pala ipupos sa kito may makita klis no ko. Bayag mo kami nagkaot di kumpat kulbot mo. Kamu ipagata ka. Kapag ka tunay di ko ni. May bukog-bukog. Bato. Mayo na ubing. Upos di ka. Kaya alay mo gayaw. Okay ni nana. Dito rin pag. Bulsang manuno kininam. Tatay kasigod nan. Ay, kasigod. Jellyfish. Malusutan niyo kayo lang, bumasit ka pa. May ito, pali. Hindi ka sagsagay sa anda. Ikikatay. Pauna yan. Lima lata lang mang kumukasta. Wala kang kumpat. Bek pala dito. Diyan na, oy. Nakarawak ko. Ay, uli mo ba? So ayun guys, nakita ninyo kung paano yung traditional fishing dito sa amin. So ang nakuha nila ay layalay at saka bilis. So konti lang yung nakuha nila guys. Uulitin pa nila ito at sana mas marami na silang makuha sa pangalawang pagkakataon. So bale hindi naman pambenta yung ginagawa nila dito. Bale pagkatapos niyan maghahati-hati sila at so iuwi nila yung kanilang hati at gagawing pang-ulam. So ayan guys, maraming salamat mga idol sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe. Ini Edwin. Apa ito tabang ulit? Pagi yung kung hagkapta. Ay bingay da nga nagguyod? Hindi bingay mo kano. Oh, yes. Thank you, thank you. Bilis. Sanga gasot day kaya may sakit dil sanga gasot.